Welcome back mga kabukid sa aking YouTube channel. Ito si Lois Hunters TV, Loloy for short. Joke lang mga kabukid. Ngayong araw mga kabukid, mangunguha kami ng lansunis dahil kahit wala kaming puno. Pupunta na kami sa puno ng lansunis mga kabukid. Lalakad na sila mga kabukid oh. Yung isa mga kabukid, ang dali lang naglakad mga kabukid. Excited na yung umakyat. Kahit hindi marunong. Nagdadala siya ng karton ng lansunis mga kabukid. Ibibinta namin dahil wala kaming pangbili ng bigas. Medyo masikip na yung daan dito mga kabukid. Naghahanap kami ng puno ng lansunis na mayroong bunga. Uy, nandito pala yung mga kabukid, yung galing Davao mga kabukid. Mag-harvest kami ng lansunis para may pira. Kung may pira, may pangbili ng bigas. Titingnan ko muna mga kabukid si Kabukid Sales Villapurite. Kang Jiri. Nara mga kabukid si Kabukid Sales Villapurite mga kabukid. Sige mga kabukid. Maghanap na kami ng puno ng lansunis. Yung maraming bunga. Ito yung mga kabukid oh. Pasabot lang mga kabukid na may umaakyat dito sa puno ng lansunis mga kabukid. May nangunguha mga kabukid. Oh, tanggal ang mga green mga kabukid oh. Inikat-kat rin, wala nang bunga mga kabukid oh. Wala na tayong lansunis kukunin mga kabukid. Naubos na. Pati pa hilaw mga kabukid oh, nilaglag. Oh. Nilaglag na mga kabukid. Wala na. Wala na kaming kukunin mga kabukid, ubos na. Sige mga kabukid, nandito na kami sa puno mga kabukid. Yung isa mga kabukid hindi namin nakyat kasi baka mukhang may nag-akyat mga kabukid kasi pati hilaw mga kabukid nalaglag. Kinain siguro mga kabukid ng kabog na malaking ulo. Sige mga kabukid. Na mga kabukid oh, yung mga magagaling kong climber mga kabukid. Nag-akyat na sila mga kabukid. Si Kabukid Louie at saka si Kabukid Kian. Walang kaway-kaway dyan. Hey, kaway-kaway naman dyan. Nandun na sila mga kabukid. Mga kabukid ng karton mga kabukid. Ito yung tama na pag-aayos ng karton mga kabukid. Sige mga kabukid. Tunis mga kabukid, kunin natin yung itong liki mga kabukid. Dahil masarap daw yung liki mga kabukid. Liki ang masarap. Ito si Kabukid Angela oh. Kahit masikip yung daan, gusto niyang sumama pa rin mga kabukid. Panay-kit-kit. Panay-kit-kit sa lansunis. Pack na kami ng isa mga kabukid. Yun mga kabukid oh. Isa lang yung napak namin mga kabukid. Kasi mukhang langanin pa mga kabukid ng hinog mga kabukid. Uwi na kami mga kabukid. Limang karton lang mga kabukid. Wala nang maano kasi alanganin pa. Hilaw pang yung iba. Maghakot sa may lansunis mga kabukid. Mga kabukid oh. 5 karton mga kabukid. Si Kabukid Dibo galing Tagum. Nagpunta lang dito para kakain lang ng lansunis mga kabukid. Sige mga kabukid. Mag-deliver sa kami mga kabukid. Yan mga kabukid oh. Ihatod na nila ang aming lansunis.
Kanino? Ha? So yun mga kabukid. Paalam.